May oras labot ka pampangan. Chuta naman kay katamong Tagalogan video kasi mapulot siya nini kaya katamong Tagalogan. Nakakityo ti kung mga lagong bisita kaya yung gulot ko. So pag nakatapos yung katamong video ngayon eh. Muli na din nakarakap ko lang, mga managarag lang eh. So, sige, pag-umpisan tayo eh. Yung mumunang dili, akaligtaan. Ano yung kayong kapapangan nito, Jin? Akalimbatawan niya kanita o kaya akalimbuan. Wapin. Okay, itutugi atutunan via naming mas manangin ng kapampangan. Abalo or apanigaralan. Kay Batnanita, tapat, hindi tapat, wala mo kayong magagamit kayo ng tapat na ning bali. Makanami kayong kapampangan. Kaya po ito, arap. Harap na ning bali, tapat. Ang tawag dili, sibat kayo pang may tanan din kay Mete, makipaglibing. Tagalog mo niya makipaglibing, gel o gel, na ano yung mas manuli ng kapampangan. Makipagnukot. Pagnukot. Dito na mo, sana, panay ko sa sabyan, din kaya katamong anak, din kaya katamong apo, kapampangan ng tala, ikayo, may pangapampangan kayo, huling tatalite yung dahil kapampangan karay wetyo. Kaya kailangan na gamitan niya yung kapampangan. Pagmarahulye, pagmasabalan niya, lukuran niya. Dahil nga nakamalati, kapampangan ng talo, pasusuan talong pasibayo kaya katamang mga manang siswan. Itanamo, dakal kong salamat, luwid tamongan.